Kasi nagbubusina pa rin. Kaya ayan. Nababad po yung tubig. Ano na talaga. So ngayon, direct to China na ako. So baka pag andyan siya. Tapos update pa natin ito. Pinasulod naman yung plano. Pero last na po yun. Hindi naman last na yun. Bata to? Magandang araw po sa lahat at okay, good morning po sa inyo lahat mga boss. Ayan, pupunta po to sa Manakam. So sandalin lang po matapos yun. Mamaya tapos na po yun. Manakam project. Sige, ilang. Tapos susunod nila yung Palimbo. Nasaan na yun? Palimbo. Tapos itong mga to pupunta ito sa ano po to, sa Badok, Ilocos Norte. Badok, ayan, shoutout kay Sir Ulysses Tolentino. Dito naman sa ADV natin mga boss. Medyo naano ko rito, parang naninibago ko dito sa busina. Baliktad kasi kung nagbubusina kayo. Dati dito yung busina, ngayon nasa taas. Kaya pag nagbubusina ako, dito yung napipindot ko. Tapos ito yung ano, yung pupunta ka sa kanan tsaka sa ano, sa kaliwa, yung signal light. Tapos ito yung dati kasi, ayan o, baligtad. Magkabaligtad sila. Kaya pag ginagamit ko yun, baligtad yung nangyayari. Pati dito o, tama to, tama yung ADB na nakakapanibago. So lahat naman ganun. Yung babae nasa busina, tapos yung signal light nasa taas. So yun lang naman yung ano, pag nagbubusina ako, nakadaan na ako, saka ko lang makakapa yung ano, yung bubusinahan ko. Sa pupunta pala sila sa ano, magpapa-dialysis pala yata si Aldin ngayon. Nandiyan yung ambulansya, kasama niya si tatay. Si tatay naman magpapa-check up yata doon din sa Panikitarlac. Ano, nakausap niya na? Ano sabi? Next week. Ha? Meron. Meron ka lang tinta? Wala? Maya. Okay, so ayan. Punta po sila sa Paniki. Si tatay sasama niya sa Alden pa injection para sa ano yun, dialysis. So doon rin kasi nagpapa-check up si tatay. So na mild stroke siya, kaya makikita nyo na gano siya.
nagtutungkod. Okay. Thank you. So baka tanghalian dito na sila. So ito kasi service ng ano to, ng bayan namin ng Santa Ignacia. So marami rin na sineservicean ito, hindi lang po kami. So at least ayan oh, napapakinabangan ng bayan. Hindi lang iisa ang nakikinabang. Okay, so ayan si Mac Ranger nga pala ang ginamit natin ngayon mga boss. Medyo malayo po kasi yung project na pupuntahan natin ngayon. Punta po tayo ng Villasis, Rosales, tsaka Alcala. Ayan, Alcala, Pangasinan. Ayan, shoutout kay Sir Raymando Pesta. Okay. So doon muna tayo rito sa sa Sorge. Sorge second Kamiling project. Ayan. Update lang po natin mga boss. Diyan tayo magtatagal, kaya lagyan muna natin dito. Ayan, lagyan muna natin dito. Shoutout kay Sir Ernest Hill Chan, tsaka kay Ma'am Aurora Chan. Galing na tayo rito. Galing na tayo kahapon dito. So ano lang natin. So ito yung mga gagamitin sa foundation tsaka sa column natin. Reinforcement pin tsaka column. Ayan, hindi pa yun, nakapagdansi na sila. So liliaut na nila lah. Ilalagay na yata nila natin. Sir Marsapolo. Ayan, grabe yung ano, grabe yung tubig. Sumisibol. Wala pang ano, isda? Wala pa isda? Wala pa? Iwat ang meron. Okay, so tingnan tayo sa sandali. So ito yung mga pumasok ngayon. Oh, walo, kulang pa ng isa. Ayan. Ayan na. Nagkakama na po nagbikalma. So tara. Okay, tara na. Let's go. A few moments later. Dito na tayo sa Barangay Pias, Villasis, Pangasinan. So may konting problema po rito sa ceiling nila, Madam. Ayan, Madam Imelda Duque. Ayan, shoutout kay Sir Sir Dante Calamyong Duque, tsaka kay Madam Imelda Duque. Ayan, may tao. Okay, dito na tayo. Datada? Ha? Wan, pagukitan? Ay, nakalakat? Hey! Okay. Ang ganda ng bahay nila, Madam Imelda. Ayan. So yung last na pumunta tayo rito, inanay yung TV console. So ninanay yung marine laminated board natin. What is sir? Kitang tayo man?
Hey! Tu! Hey! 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 Pwede kumagat, sir? Hoy! Ayan, oh. Dati nagtadta dito, sir, na. Diyan mo lang siguro. Dati nagtadta dito. Madi nga may katata. Ay. Man, madi may katata no awan nagtadta. Tata, tinapalan yun, sir. Tinapalan yun. Ampay, hindi pa na. Tapalan nyo pa yung sarata no may kabil tayo ata. Tapalan nyo pa yung tadtad. Ay, hindi kakalawangin dito kasi mga boss kung ano, kung walang tulo. Ha? Nagkanamin ka nga. Bueno, ano ikabil tayo ata, sir? Ano ikabil tayo ajay? Kaya mo lang magyari. May cut mo lang, siyempre dapat unan tayo nga to. Dapat unan natin doon sa taas mga boss yung tumutulo. Kasi hindi kasi talaga matatanggal yan kung hindi tumutulo. Kasi ayun, no? May kalawang na eh. Kinalawang na ibig sabihin, nababad po yung ano dyan. Nababad po yung tubig. Kaya, ayun, siyempre, gypsum board yung gamit natin. So, sa hard reflex naman, pwede rin pong ganyan mangyari. So, doon, hindi na makakalabas yung tubig natin. Ang mangyayari dyan, kakalawangin na lahat ng framing natin. So, ito, konti pa lang kinalawang, no? Ito lang ako siguro. Batok, pinagkita. Pandali, batok lang siguro. Kasi malalaman mo rin naman kung hindi talagang may tumulo. Pa-repair nyo muna, sir, yung bubong, tapos balik kami rito para ilagay namin ulit to. Tingnan ang tanggal, oh. Tanggal. Yun, nabasa. Talagang nabasa, yan, oh. Basang-basa, pati hanggang ngayon, basa pa rin. Diba, Sarah? Nabasa. Basang-basa, oh. Ayan, basa na, oh. Pwede pang ilagay ito. Pwede pang ilagay ito, sir. Ayan, no. Dito kasi pang interior lang itong ceiling roof natin, pang interior. Dapat dati mang reparata, sir. Useless mo lang na ikabel tayo. Ag-sublimo lang. May ilaw na rin, no? So yun ang dahilan yan, yung dire-diretsong ulan. Tapos yun na pag dire-diretsong ulan, walang paglalabas yung tubig. Ngayon yung gypsum board natin kasi yan, mano sa tubig. So importante talaga pag magigasam ayusin mo na yung bubong. So ang kaganda naman dito sa gypsum board, ayun, pag umulan, pwedeng mabutasan yung board o kaya magkaganito. So kasi mabigat ito. So diyan pumunta yung naisakto rin siguro yung diyan pumunta yung mga tubig. Nalusaw yung board natin. Hindi naman siya nalusaw kundi parang siya, lumambot siya. Ayan siya, lambot siya. So ngayon, natanggal. So ganoon. Makikita mo kasi basang-basa, yung kinalawang na ngayong board. Pero sa hard reflex, mas mahirap yan. Pag hard reflex yung nilagay natin dito. So hindi porket hard reflex hindi ka na makalusot sa mga ganitong senaryo. So sa hard reflex naman ang mangyayari doon. So magkakaroon rin siya ng bakat na parang ganito. Ito, nakikita niyo may itim-itim na ganyan. May itim-itim. Magkakaroon na siyang bakat. Ngayon, hindi naman basta-basta babagsak yung hard reflex. So, mangyayari dyan, yung mga framing mo, pag nababad sa tubig, nasa taas lang naman yung tubig natin, hindi naman lumalabas pag hard reflex.
pwedeng kalawangin yan. Pag kinalawangan yan, syempre pag magre-repair ka na yan, pag may ano na talaga, nagkaganito na yung hard deflex, papalitan mo na pati yung framing natin. So puro kalawang na yan, sigurado na yon. Tapos isa pa, pwede pang magka-short yung mga electrical. Siyempre walang lalabasan yung mga tubig. Pupunta siya doon sa mga ilaw natin, mga electrical natin. Pwedeng ma-short yung bahay. So ganun ang mangyayari. So ayan, kaya mas okay pa rin na para sa akin, mas okay pa rin itong gypsum board. Mas madali pang mag-repair, hindi gaya doon sa hard deflex. Talagang i-repair mo talaga lahat na ano. Baka hindi na repair, baka replacement na. So ganun na po yung mangyayari. So ipapaliwanag ko rin kila Sir Dante tsaka kay Ma'am Imelda. So ang gagawin nila dito, i-repair muna nila yung tumutulo. Ngayon pag umulan, obserbahan natin kung wala nang tumutulo dito. So yun, pag wala na talagang tumutulo, doon na natin ikakabit yung ceiling rose tsaka yung kisame niya. So ganun na lang po. Okay. Ayos. At least nakita ko na. Yes sir, i-repair nyo na lang, no? Subukan nyo muna yung Volcasil. Pag okay na yung Volcasil, walang tumutulo, obserbahan nyo yung talagang yung dire-diretso. Pag wala ng tulo talaga, yun, tawagan mo kami. Ilagay natin yan. Ayusin natin. Ayun, ito rin pala yung isang yung last na pinunta natin dito, inaanay ito. So marine laminated board yung ginamit natin dito. Kaya lang inaanay, ayan o. Inaanay. So pag talaga, doon sa amin naman matagal lang yung sa bahay namin, hindi naman inaanay. Ilang taon na yun. So meron talaga yung mga bahay na inaanay. So ang gagawin natin, dapat ang gawin ng may-ari, magpa pest control. So yun ang gagawin nila dapat. So pwede pang yung PVC board. So mahal kasi yun, 3,650 yung bawat board kasi noon. So ngayon may magsusupply na po ako noon. So galing China. So galing China rin naman yung mga PVC board na ginagamit natin dito. So ngayon direct to China na ako. So baka pag dumating order ko yon, may bigay ko ng halos kapresyo po nito na mga board na ginagamit natin. So hindi na siya inaanay, hindi na rin siya nasusunog, hindi rin na rin siya waterproof na rin po siya. Kahit ilubog mo sa tubig pang matagalan. So baka may bigay natin ng mura yung mga boss pag dumating. Okay. Sige sir. Salamat Ay, shoutout kay Sir Dante Calamyong tsaka kay Ma'am Imelda Duque. So wag po kayong mag-alala ma'am, i-repair po natin itong bahay ninyo. So ano lang natin, unahin lang po natin yung bubong, matapalan dapat yung dapat matapalan bago natin balikan at i-repair yung kisame natin. Madami tabing lasay. Oo. Sige sir. Okay, so tara na. Punta naman tayo sa isulat tayo sir. Ang pangatok. One. Sige sir. Okay, dito tayo sa Rosales mga boss. Rosales, Pangasinan. So wala pa akong project dito, si paring Reggie po yung may project dito. So may kukunin po tayo sa kanya, may pinabili pa ko kay Archie dun sa bayon niya. Maki-parking muna tayo rito. Saan ba tayo pa-parking dito? Diyan sa'yo paring Reggie, wala.
Andyan siya? Andyan siya? Parang Reggie? Wala po. Sagay punta yun. Kapal po nandito. Ito pa nga po natulog eh. Naka-motor? Opo, nakamotor. Okay, so wala pala si parang Reggie, kahapon pala dumating. So ito yung ano, pinabili natin sa kanya. Kamusta? Ang bilis din niya. Sorry na bayaran pare. Ayan ang mga boss, oh. Binili ni Archie. Pabili tayo sa kanya. So Alcala rin yung pupunta ng nito. Itong kinuha natin materials. Alcala project. Malapit-lapit na rito sa Rosales. Okay. Okay na yata yan, no? Isa pa. Yun yung nagmotor siya. Boss, kapon. Kanina niya lang in-upload yung motor niya. Akala ko dito siya eh. Ano umalis boss? Mga mag-aalas sa issue. Sige, hindi na ako magtatagal, no? Sige boss. Salamat, Sige boss, salamat. Okay, so ayan mga boss, dito tayo sa Alcala project. Ayan, shoutout kay Sir Raymando Fiesta tsaka kay Ma'am Marites Fiesta. Okay. Okay, wala ka naka-recap. Dito na rin si si Edwin, yung electrician natin dito. Tatay ka pa? Nice one. Ang pay sublito, no? Update na po natin yung project. Ibaba yung mana dyan, no? PVC. Ay, PVC nga aging. Ay, shoutout kay Sir Raymando Fiesta. Okay. Okay, nakapag-framing na. Naka-framing na. Oh, grabe pala yung mga kahoy dito, Okay, nasunod naman yung plano. Nasunod yung plano natin dito sa ceiling. So naka-shadow line po kasi ito. Shadow line. Yan. Tapos dito rin naka-cob na ito. Parang kung umikot lang yung cob niya. Pero banda ron shadow line. Tapos dito naka-cob. So ganun yung mangyayari dyan. Okay. Tapos malalagyan pa po ng dito, ng cabinet na may mga neon lights. Tapos dito sa kwarto papapinturan pa daw nila itong sa may CR banda. So papinturan daw nila to. Ayan. Ayun, pamasilyan siguro yun sinasabi nila.
Sabi ni sir, hindi tayo makapasok. Yung mga masilyan siguro yun. Nakita ko na. Maganda pa tong bahay eh. Wala bang anay? Wala. Wala na palang anay. Ayan, binalot na natin. Ang banda. Hindi makikita. Balutin mo na lang yan. Lagyan mo ng harang. Ng, parang box. Oo, parang box. Sige. Ano na lang. So ito pipinturan pa to. Okay. Yung dalawang CR, yung pa hose para sa aircon. Exhaust ba 'yon? Aircon. Parang exhaust pa na. Exhaust. Oh, Jepoy. Andiyan ka pala. Jepoy. Hindi kita na Si Bambo mga boss, bumalik si Bambo. Si Bambo natin. May iwan kayo rito. Na. Pag naalis di Ricky, magbabakasyon siya. Ayusin ninyo Ay, titiwala ko na sa inyo. Kasi si Beo Ricky 2 weeks na uwi dun sa Davao. So matagal-tagal. Siya kasing mahawak dito ngayon. Yung maiwan dito dapat mabili na ng husto para walang problema. Dapat maayos pa rin yung gawa nila. So matagal na kasi naka-schedule yun na uwi sila kasama si Mrs. Kaya yung mga budget dito, mga down payment nila, yung mga kailang na budget, nagsabi ko magpadala na sila ngayon. Pero hindi ko sinabing kung bakit. Kaya pinagpapadala ko na sila ngayon kasi si Mrs. kasi taga-withdraw ng mga budget sa mga project. Kaya lahat ng mga project natin ngayon nagpadala para sa budget habang wala si Mrs. Para hindi na ako istorbo na pupunta sa bangko tsaka magwi-withdraw. Medyo matagal-tagal kasi pag pupunta ka sa bangko. So makikita nyo po dun sa part 1 yung 3D animation nito. Pati yung dating itsura nito makikita nyo po dun. So tapos yung 3D animation. So maganda po to pag natapos, pag nakompleto na, pag nakakapagpintura na rin tayo. So maganda po to. So hintay-hintay nyo na lang po mga boss. So nakaseparate na yung mga salas nya, dining tsaka bar counter. Dati kasi isang design na lang ito. So ngayon ito may separate na yung sa may bar counter. Tapos dito sa living room nakaseparate na rin, may partition na rin yung design nya. Tapos sa dining ganun din. So dati kasi diretso yung design na ito. So dito pwede pa tayong maglagay ng partition dito. Partition. Pero last na po yun. Pwede namang last na yun Tapos cabinet doon. Tapos dito nga pala mga boss, PVC yung ilalagay natin dito. Gypsum board dito sa baba. Tapos dito sa gitna PVC. PVC ceiling. So ganun din to sa dirty kitchen. PVC rin po ditong banda. Ayan. PVC. Tapos gypsum board dun sa mga gilid. Tapos dito gypsum board na to. Pati dito gypsum board na rin yan. Pati dito gypsum board na rin ito. Ayan lang. Daming brace nung talagang matibay itong ginawa nila dito sa bahay nila sir. Daming brace ng trusses. Wala din lalo na pag umalis si Ricky na. So si Ricky kasi ang mahawak dito. Pati budget siya na rin umahawak ngayon. Pag alis ni Ricky, si July na lang siguro hawak ng budget. July, si Kanto maghahawak ng budget na.
No. Kasi pag-alis ni Ricky, wala na. Tapos tingnan mo rin yung mga gawa nila. Okay, ano ba yung luto ninyo? Papungo sir na may sardinas. Kala ko maganda yung dinuguan ah. Tapos tabungaw. Opo. Opo. Tsaka pwede rin yung gano'n. Yung sardinas ngayon, no? Okay, mawala na ako. Binaba nyo na? Ayun pala, ayun na pala. Nandyan na. Okay, tara na. Higyan mo na ako, Edwin. Itong Mio ni Biaw, nakakapunta sa ano yan. Sa ano na yan. Pupunta sa Manila yan. Laging pupunta ng Manila. Yan yung service niya. Ganda ng bonsai ni Sir. Napapatigil ako rito ng banda kasi mahilig din ako sa bonsai nakapag pwede pang ikarap yan. Ganda ng itong magandang bonsai yung walang pag bougainvillea dapat walang sira yung puno niya kasi pag may sira yan dire-diretso na yan na masisira. So ganyan yung maganda. Ito yung mga ibang bonsai niya na bougainvillea. Maayusan lang ito. Mas maganda pa to pag naayusan. So ito pang garden lang kasi yung ayos niya. Pero pag sa bonsai talagang maraming mababawas diyan pag aayusan mo parang bonsai. So tara. Ito yung sinasabi ni ni Sir Victor Chu. Sabi niya may atol doon sa harap ng bahay na project mo doon sa Pangasinan. Ayan sir. Shout out kay Sir Victor Chu. This is the cabin in front of my Alcala project. Ayan. So napansin niya kasi to. Facebook page Charlie Angels Funeral Home. Ayan. Yung mga magpapareserve mga boss. Let's go. Okay, dito na tayo sa bahay. So may pupunta pa po tayo mamaya mga boss. Kasama natin si Mrs. magwi-withdraw para sa mga budget sa next week na pasahod. Saka budget ng mga sisimulan nating project. Okay. Bakit itong mga basura? Basura. Hi Ian. Hello. Hi Ian. Hello. Asan si mama mo? Sa loob. After you kain ng rice, anong ulam mo? Nilaga. Sabaw lang yung ulam mo. May nilaga. Nilagang baka to? Baboy. Ay, baboy. Hi kuya. Wait. Ito sa'yo Ian. Mamaya kain mo mamaya. This is for you. Ano yan? Papakita mo sa akin. Ano yun? Yan. Si Brian nasa second section. Yan siya. Wow! Ang galing ah. Tingnan Ikaw. mo, si Johan Keziantric de Lagoneria sa Kabsayahan Champion! Champions. Uy! Champion ikaw kuya! Congratulations kuya! You're the best kuya Johan ever. And you're the best vlogger ever. Thank you. You're welcome. Wow, galing ah. Galing talaga ng kuya ko ah. Magkasundo na naman kayong dalawa. Takain tayo. Ian, kain kayo ng pagkatapos mong magkain ng rice, di ba? Pasalubong ko sa iyan, di ba? Dalawa kayo ni Kuya Johan. Okay?
Kain ko muna ng rice. A few moments later. Mandi. Ayan na. Okay. Dito tayo sa Maxiwood mga boss. Kasama natin si Mrs. Nakapag-withdraw na para sa mga materyales. Okay. Order lang muna tayo. Wala yatang na. Ay, meron. Miss Philippines. Miss Philippines 2,000. Ito lang. Kasi doon sa kabila yan eh. Yan. Yan. Magkaibang ano yan. Resibo. Kaya magkahiwalay. Ito tsaka yan. Okay, so yan no. Dito na mga explorative papunta sa Lawak tsaka sa Ilocos. Mamaya na lang natin basahin yung mga resibo niya. Okay. Magkano na yan? Ito yung WPC na pang outdoor. So ito yung mga WPC na pupunta sa Lawak, Pangasinan. So yung iba wala pa yung mga ibang product. Nasa bodega pa daw nila. Kaya babalik po tayo rito sa Lunes para pick upin. Tapos baka Lunes makapag-deliver na rin tayo sa Lawak. Okay, thank you Lunes. Magsublak Lunes. Okay, tara. Okay, dito na tayo sa bahay. So, pababa na lang natin yung mga materyales. Meron pa rito sa loob. Yan, tsaka dun. Wala pa? Dapat na ano na sila, andito na. 25 ka lang. Oo. Hi! Who is the best vlogger? How about you, Kuya? Wow, thank you. Okay, so yan ang mga boss. Yan lang yung simpleng vlog for today po natin mga boss. So kita-kita ulit tayo sa next vlog natin bukas. Bukas punta tayo sa Arayat. So ayan, magmamotor po tayo. So kita-kita po tayo mga boss. Magandang araw po sa lahat at God bless.